Good morning po. Wala pa. Wala pa tayong viewers. Alam mo ba? Anong tapos mo naman po? Kunin ko yung takip. Hello po, good morning. Hello po, good morning mga ka-dragon. Ito po, nagagayat-gayat ako ng saging, napaang saging. Saan yung isang ko? Malapit ka dito. No? Tayo dalawa. Wala na. Ayan, hinog na ang ating saba. Yung iba hindi pa. Ay, hinugin pa. Kaya hindi nagsabay. Ito lang sa tintahan. Awan. Ayan, matikman nyo man na ba ito mga ka-dragon, ginataang saba. Kalambot na. Magkan ano kasi ilang linggo, may isang linggo na yata ang talo natin. Ano po yan, turon? Iba po yung turon. Ito po ay gagawin namin ginataang saging. Gagataan. Masarap po ito. Masarap pang merienda. And shout out po kay Ryan Mar Baldos at kay Sir Renato Aguinaldo. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Wala nang kutsilya? Wala nga, tama na kanina. Ha? Kanina. Kawawa naman kayo. Nag-idag na kayo? Naimbag na bigat DFL. Yan. Hello din po. Lomika Abrenica. Yan. Naimbag na bigat din po sa inyo. Sa inyong lahat. Mag-tayo ako. Hi Team DFL watching from Canada. Yan. Hello po. Hello po. Good evening dyan, Ma'am Good Rose. evening po. Ingat po kayo dyan sa Canada. Good morning din po kay Ma'am Conchita Natividad. Hello po. Kamusta po, Ma'am Conchita? Ang aming pong lulutuin ngayon, Sir Nestor, ay ginataang sarap. Masarap ito at malinan na. Kaya bumili na kayo sa aming tindahan. Sana ay kung itinda. Ano pala
Kabango. Wala ko makita. May akong mabango. May takip lang. May Wala. Wala nakita Ate, doon. wala. Sabi ko, Ay, dyan na ako nakuha. enjoy na ano. Sinabunan ko man yan. Hello po, Sir Brent Court. Brent Court Flores. Kamusta po? Hello Umaga po. Watching from the windy city of the world. Hello mga ka-dragon yan. Hello din po, Sir Noli Mendoza. Good morning po sa inyo. Baw ah. Baw ako. May kamukhang artista. Sino po Hello? yan? Kuha Sir, ka ng Road kamuti sa inyo. Warrior. Ilagay natin dito dagdag. Pwede yan? Dali. Pwede yan tayo? Doon sa bahay niya. Baka mag-amay bato lang lang. Huwag ka ng lagayan. Ba't yung kinain natin na pala tanggalin? Panglagay ka mo sa ginataang saging. Doon kay mama mo. Yan. Ingat din po kayo, Ma'am Rosie. Rosie Day. May sagi ay ko. Nagmag sa pa mga ka-dragon from Sir Rolando Segundo. Yan. Hello po, Sir Rolando Segundo. Kay Albert Cortez. Yan. Good morning din po from UAE. Yan. Ingat po kayo dyan sa UAE. Malamig doon. Tsaka kay kakumpi. Hello kakumpi. Hello po. Kamusta na kakumpi? Hello din po kay Ma'am Edita Odero from Winnipeg, Tingnan mo yung kung may malapit ka. Manitoba, Canada. Yan. Kamusta po Ma'am Edita Odero? Yan. Shout out kayo po sa inyo. dyan. Kasing na agad siya niya. May goodness. Sir Gayer. Hello po. Yan. Good Shout out morning sa po. inyo, Sir Gayem. Kay Ingat Tito. po kayo dyan. Good Kay morning Tito. po. Tito Anonymous. Anonymous subscriber. Ingat po kayo dyan, sir. Yan. Siya yan. Gising na ang baby. Peekaboo! Shout out din daw siya. Shout out mo. Si Lola. Shout out po si Lola. Musta DFL from Ronald Hussein. Okay lang naman po Sir Ronald. Kamusta din Hello po, Lola. Hello po, Lola Flor. Dali. Hello, Ingat po Lola. kayo dyan, Lola. Ingat po dyan, Lola. Sino yan? Banana? Banana. Hanagan na di ko. Banana. Bagni. Lipag mo. Banana. Short time mo. Short time mo. Banana. Banana. Asawa ng kapatid ng panganay niya. Banana. Pinupunta dito? Wa. Shout out pala kay Ten. Ay, si Ma'am Ten. Ano apelido? Andiyan ka mo. Diyan mo nga yung plido. Piniyap. Shout out kay Yap ba? Ma'am Ten. Ingat Yup, po yup, kayo dyan. Ma'am Ten. Ma'am Tinyap. Ma'am Ten niya. Gamitin na siya niya. Paano may kwan na? Wow. Full Naka-charge battery. na naman. Pagigising lang. Full Dulo kay Lula. Lula Flor. Kamu. Ingat po Hello po dyan. sa ating 33,000 Ingat po viewers. kayo dyan. Yang nakabangiti si Yang hiniti Doon niya kay aso. Lula Florong. Ay, Ingat baby, po yan, doon. yan, and mommy. Doon kay Lula. Sabay ka sa kanya, yan, yan. Okay na yan, Yang. 6 months niya na po bukas. Ayan, yan. Months na bilis. Bilis-bilis naman, yan, yan. 6 months na lang magwa 1 year old ka na. Malapit na. Invited po kayo sa 1 year old ko. Hugos pa, tagan. Tagal pa. Lima pa yata.
Kalahati 6 months pa ulit eh. Oo eh, kasi magsi-6 pa lang siya bukas eh. Ilang gusto mo? 2 ay 11 lang. Pag 11, baka kon yun. Kulang. Yan. Hanapin niyo yung takip niya yan. Okay na yan. Saba na antibak ka. Saba namin sa dito. Ayun namin kami na. Yes. Ano po? Ayun nga yun. May log na yun. Ay, nailog na yun ba? Yung iba hindi. Ha? Ay, pinalog. Ano, baka makakonto. Kinain namin kahapon yung iba. Bakla. Kaganda ang pagkahinog, dilaw na dilaw. Kasarap na yung pagkakasama. Kahit yung ay yung turgan na yan. Tsaka wala siyang batik-batik antena. Yung balat. Kalinis. Anong gawin mo? Mas maganda pa yata kung ganyan lang nato. Eh, kaya lang ano, maliit yung... Minatamis na sa Binataan. Ay mga ka-dragon, God bless you. Hello baby Yana, laki mo na shout out. Maling family ng Banawe, Quezon City. Yan. Hello po sa Maling family dyan sa Banawe, Quezon City. Hello po. Hello po. Hello po. Diba yung Banawe yung ano, dyan yung mga Hello po. sa mga sasakyan, mga gamit sa Ito na panal. Pangkumangkuan. Tumaw na kay Kampo. Kampo. Ulang ba yung tulad? Iba yung pisto niya, may nakaside, may nakadapa. Hello, tita. Kamadali. Hello, tita. Hello, mga tita. tita. See you soon, See you tita. soon, mga titas. Makapagbibilan niyo naman po ako. Naku, parang hindi ako utot. Santiligayo. Narinig ko eh. Diyan. John. Hindi rin nagkuhan yung kwalito niya. Hindi rin Hindi na nagasugat. Hindi nagkalay. Ay, hindi lang. Hindi naggaling. Hindi nagpula yung ito niya. Hindi man. Siyang niya. 1 week na, oh, may week. Na. Uwa. Hindi nang Uwa. tanggalin. At palitan. Pero hindi ko papalitan yan. Dati pang bago. Where's the dog? Happy and you know, clap your hands. Yang. Clap your hands na. Gata. Ay, gata na gata. Antay na lang yung kamote. Haluan daw natin ang kamote. Ay, tayo na nga doon ang hotel dito. Bakla. Ito yung dog. Dog. Dito na yung pan mo. Pasiglang bilang. Ito din patayin. Antipata. Antipatay. Iharap mo. Magugat ako ng kamay. Yan. Yan. Dito ikaw, dali. Oo. Dito ikaw, dali. Yan. Kaya ang pa sila sa ano? Magandang baby na si Liana Pasita. Kaya ang pa isang kutsara. Aba, nakagarap ang talaga yung kanya. Bang talaga ng bebe eh. Lola Flor. Hello po, Lola Flor. Ay, sige, Gayam. Hello, Gayam. Hello po, Gayam. Yan, natambahan din kami ni Gayam. Hello po. Hello ka dun, oh. Hello po. Ay, sus, kahikap pa. Hello po, Ninong Gayam. Say hi. Hi naman ni Gayam. Ay, tignan mo dun. Si Baby lang ba? Nagabuhat hindi pa. Hindi po bakit yung nagabuhat. And shout out kay Ma'am Janet from Batangas City. Ito mo. Yan. Our baby dragon. Baby dragon. Magbuga ka nga ng apoy yan. Hello, yan. Watch ka din po ng baby ko. Yan. Shout out mo din baby ni Sir Fernandez. Pinapanood ka daw. Dali. Wow, thank you po. Galing na po ako magmaoy. Hi, yan. Princess, what's going on?
Yan, magluluto kami gayon ng ng saba, ginataang saba. Pang merienda ng mga ladies. Merienda. Yan, yung ano pala namin guys, yung lupoy na inano namin, binilad. Ayan, ano na siya, bilis na talaga siya. Pwede na siyang lutuin pang agahan. Ang bango-bango niya. Kuha daw po ulit sila kami. Buti nga nakachamba kami kasi sabi ni Kuya Lawrence wala na daw. Pinagbigyan lang ka. Yan. Ikaw na po. Dito si Kuya Dan kanina. Tapos si daddy mo. Naging daddy. Re! Thank you siya dito kay Gayam Naganood si Gayam. Ayan. 6 months na po siya bukas. Uy. Ano yan? Parang gapopo ito Peng bagay pwede na. Hindi. Pang ano lang ako. Pang Aware. taga-alaga lang. Pang ano lang ba. Pero yung Gagawa. Yung sarili. Yung gagawa. Ayaw. I cannot. Nasisilaw dyan. 안녕하세요. Pretty Anya at sa DFL ladies from Pretty Anya at sa DFL ladies from Genuine Korea. Yan. Annyeong po. Annyeong. Kaway-kaway ang tiligayan at tipasing ka nanin ni Gayem. Kaway daw. Hi, Jean. Nakatingin kayo Lola Ligaya na. Nakatingin ka? Nangitin na kung ano. Tingnan na. Hello po. Sakto nanood si Gayem sa yung station mo. Pangalan? Thank you po kay Gayen sa aming ngipin. Isang magandang ngiti daw dyan, no? Nung tawagin mo lang. Papa Papa mo. mo. Kaya pa. Ano yan? May merienda, hindi ka makakain. Ha? Pang mari-mari-mari ka lang. Yan, shout out kay Nora Rosette. How's the dry dilis on the roof? Yan. Ano na po, ready to cook. Ready to eat. Diretso kain. Pwede na pong pakape. Dala ka daw sa Manila. Of course, alam naman po namin yan. Alay, nahikaw. Ano pa pa? Kung kuwan, kung tagadong magbukadan, kung saan, saan gawa. Doon, sila Si Cooper ay lolo na. Kunin mo na si Cooper. Ito na maharap ang kupitan. Akala kailangan rin. Sayang naman yun. Hindi na naman Binta na lang yun. Ganyan, tingin ka doon, nagbahay sila sa'yo, Ay, sabi yung upuan mo, tagilid. Out balance. Maputol na yung paa. Yan. Magbasa ikaw, dali, yan. Naka-solar ba yan? Bala ka dyan magpindot kung alam mo. Nauna lang pala, one day yung baby ko, 6 months siya today. Yan. Hello. Happy 6 months, baby! Hello. Hello, kamo. Hello! Say mama. Si Mama! Mama. Tita first. Say tita. Tita! Tita. Labas yung tita yun. Mami. Peng makes good nanny. Yeah. Labas na hindi na yan talaga eh. Yeah. Bakit nilalabas pa nila? Mami, ginagano yan talaga. Sino? Si Ana. Anak ni Ana. Anak natin. Hanggang nanny lang Ano ako ba doon? Yan Mapasunod dito talaga eh. Tita, Mama. Tita Nani. Tita Nani. Tita Nani. Tita Nanay, Tita Mami. Si ano yan? Si ano nga nakalagay doon? Si Tita Nanay. Tita Nanay, taga Antipolo. Hindi, si Tita Ina yun. Oo, may camera. Tita Mama. Yan. Tita Mami, si Tita Irene. Si Tita Jingjing, Tita Lola.
Tita Mamita daw. Mamita. Saka si Tito Kalbo. Share mo daw yung hair mo kay Tito. Kay Tito Ben. Alvin. Yan baka sa second week guys ng February, luluwas kami. Pero ano, naiwan tong pahinga daw muna. Pahinga daw siya. Hindi nila kami isama. Mag-PMA daw muna kami guys. Pahinga muna anak. Daddy B Hindi. must be Mag-vlog rin busy. kayong tatlo Yan, dito. nasa bayan ko si Daddy B. Kanya-kanya kaming panay. Si Auntie Ligaya dito sa bahay nyo. Magpakain ng mga aso. Siya daw magbantay dito. Si Cooper, ilagay ko na lang doon sa lama, doon sa may bungad para mapakain. Hindi ka siguro mag-diretso dito eh, pag ganyan lang. Hanggat din yung nilabas lahat yung gamit di magpasok. Siyempre, i-vlog din ninyo ako magpakain ng aso eh. Magsarili ka na rin eh. Magpaka ng cellphone Hindi pa. pa nga ako. Hindi nga ako. Sabihin mo rin daw, yan guys, pakainin natin yung aso nila. Pakainin natin si Cooper Kulen. Ginawa niya ng isang gaso. Tingnan At ang ninyo eh. uling. Hello po sa ating 54 viewers. Kamusta Kasi po? tayong baka Yan, shout out din pala kay kay Manong Junior, kay Sir Elmer Ramos. Oo, yan oh, bebe. Huh? Shout out mo si lola mo nali. Yan si Ka Rolanda Peralta. Hello po. Ingat po kayo dyan ni Ka Ronnie. Yan. And shout out po kay Angeline Madriaga. Kay Ian Balasilo po. Oh. Maui naman ikaw, boy. Maui naman ang bebe. Oh, gusto mo na magkain ng saging? Oh, gusto mo magkain ng saging? Ha? You want banana? Banana! Pwede rin pala yan, yung saging. Ay, kamote? Ginataan? Sabagay sa bilo-bilo na. Parang bilo-bilo din siya, no? Wala nang bilo-bilo. Wala lang nalagkis. Bakit hindi nagbablog ang KMN? Busy po sila sa bukid, nagsisibuyas. Siyempre, may mga pamilyado din. Kailangan nila ng everyday income. gusto mo daw ito? Nagatingin ka dito, magkain ka? Mamaya, kain. No. Wala, where's Isa? Can you guys sing Isim? Sabi ni Sir Gayen. Isim, magkanta daw kayo. Isim ka man diag ko kanang ante. Anong sunod ante? Oo, kantahan daw natin si Gayim ng Isim. Hello, Manong Junior, sa pangan. Hello po, ingat ka dyan. Kay Mama Faye, hello din po. Suparan. Ayan yan, love from US. Ano yan? Toronto, Magday family. Hello po sa Magday family. From Toronto. Isim. Bakit? Isim ka man biyag. Si Iyak naman ang bibi na yan. Gusto niya yung siya nilalaro eh. Gusto niya may clap yan eh. Tiyang-yang eh. Kay makapag-abay kayo sa'yo. Ako mag-abay sa'yo. Sugar. Sa pangan. Ayun, nanood si Manong Junior. Kaway-kaway. Hello po, Sir Junior Supangan. Shout out kay Mama Faye from Stockton, California.
Kakanta daw ka isim-isim, sabi ni Gayem. Isem. Nagkakanta ka nga doon kanina. Yan, shout out din po kay Norbert, Sir Norberto Perez. Ito kanti. Isem. Hanggang doon lang kami, Sir Gayem, sa Isem. Mambiag ko. Isem. Siyan man mauyang mamamaoy ato'y ube. Merinda, mama. Merinda ko, mama. Ikaw na rin ang maunang magmerinda. Merinda ka naman. Yan. Yan ka nun. Yan. Peekaboo! Si Peekaboo yan eh. Peekaboo! Yung pinapakuluan lang namin guys yung yung aming gata. Bago namin ilagay itong Peekaboo. Yan, shout out kay Kim SG Channel. Yan, hello. Hello po! Hello po, Yang. Hello po! Hi, Dulak. How about Day Bye Bye? Ano yung bye bye? Okay. Bye-bye! Nakanta? Bye-bye! Ano daw yun? Bye, aalis na ako. Bye-bye! Bye-bye! Luluwas na sila. Bye-bye! Ano yung bye bye gayen? Ano yung Gayem? Bye-bye? Bye bye. Bye-bye dagat? Hindi mo alam ang bye-bye? Ano pa yung ibang kantang Ilocano te? Si Iwan Pero alam niya yan. Nagragsak ka. Ano yun? Saktan man yan. Mayang, dakkel ti Patong patong mo. Nagpintas ka mayang. Ayaw, nagragsak. Dakkel ti patong mo. Ayang yan. Nangyak na. Ay! Bawal iiyak. Bawal iiyak. Dagat? Ano daw? Bye bye daga. Bye-bye dagat? Bye-bye dagat daw. Kapoy na kuha na sa kanta. Malimpay na Yung kwan, napuutan. ano yun? Sisiwiwi. Ilocano ba yung sisiwiwit yan? Ah? Ilocano yan? Di pa siya doon, Ilocano na ka nagsisintaas yun. Si Tatay Lalo. Ay, Mag-mic ka na. Nakala niya pagkain. Hello po. Hello po. Usod ka dito, ante. Mag-upo dyan. May payong sana eh. Ang bagong-bang. Ngayon o, kain ng kinapay. Ano sa loob nila? Ano sa likod ng pinto? Ganun din, lagay natin dito. Wow, mango! wala pa po kami upload na vlog ngayon. Baka mamayang hapon pa lang kami mag-vlog. Swerte makakain dito. Bahay kubo na lang daw. May tama dito. Sarap oh. Ito. Mari. Ay, hindi mo na isaw-saw. Kanta ko nang daw bahay kubo ante. Hindi. Bahay kubo daw. Talent. Ano na buses ko? Talent ang lula. Ulat na tayo. Yung buses, kakasalita ko. Bahay kubo. Yan. More. Ano handa mo yan yung buka? Supas, spaghetti, lumpia. Yun, lumpia. Wow. Magluto lang kami bukas para makatipid. Yan oh. Dito mag-order. Sabi ko kay Unsal. May gamit ka ba sa linggo? Sabi ko, Lumpia bakit? masarap. Magpatulong sana ako magluto bukas. Ay, sa Lumpia? linggo. Ay, nga pala. Birthday pala ni Yang Yang. 6 months dapat pa niya. Ano? Anim na itlog. Na, ay kala ko pinakain ko. Na, gautot. Nag-utot na. Oh. Gato ng gantian. Tayo Papupo ikaw ah. Buka. Papupo ikaw? Di ba matamis? Ito yung nakay po sa Masarap man din. Bugong sana eh.
Alam mo, pagpeng. Pasok ka daw doon. Kaya pa yun, papanin pa yung kamote, nilagay ng kamote. Kasi lang nilagay yung kamote. Nilagay natin kasi. Say, ah? May belated happy birthday kay Ma'am Kimberly Alcantara. Yan. Belated happy birthday birthday. po, Ma'am Alcantara. Ituan po namin kayo ng ano. Yan. Pinapabati ni Ma'am Remedios Pangan. February namatay si mama mo. 3 taon na. Dalawa pa lang. February 18. Bilis. Opo, nasa murong pa po si Ate Joanne. Tapos nasa QC si Ate Joanne. Buhay pa si Dura eh. Binaunan namin yun po. Nagaya. Natatawa na lang eh. Tawa-tawa si Lola. Ayang, anak. Ados kasi si birthday ni Dora. Sarap ng mangga. Kala ko hindi man, di ba? Hapon. May dala naman si tatay yung kwan. Yung isa bagaay, yung parang ganun sa may, dun, daanan natin dito sa may tulay. Yung akala mo laging maniba yung kanya, yung putan. Hindi, yung mangga, yung ganun. Putan. And hello po kay Ma'am Venus Rose from San Diego, California. Hello po. Hello po. Magmerienda po tayo. Merienda ni Yang Yang Maritime. Saging, oh. Saging, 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 saging. Hindi makakapira po tayo. Hindi kain mo niya. Pagkain. Paano yung paa niya? Faster. Ang maganda yung ano. Panood mo na. Yeah. Bailan Dantan. Hindi na. Sa Netflix? Anong ano? Bailan Dantan. Bago ngayong 2023. Hindi ba yun yung matabang bida? Oh, tapos na yun. Ay, pinanood namin nung isang araw. Gusto ko sila kung sila... Ay, kami na nung ano sila Patchay, nandito sa bahay, nandito sila, yung pinanood namin. Yung naglupoy kami? Martes. Gusto ko yung bida sila Jason Panbaga. Kabalos. Hindi, yung Jason na kan. Sila Jason. Tapos si Arnold Scorsese. Ano yun? Hindi ko nagpulo. Matagal-tagal pala magpulo yun. Nagado nga merienda yaw. Isang kaserola. Yan. Ayan na lang palang birthday. Ay, yung handa mo buka. Pag tira tayo sa bukas, dessert. Meron po dito. Pa-shout out, I love Karan. Renato ang ginawro sa USA, California. Hello po. I love Karan, Renato ang ginawro. Yung dilong. Masarap yung dilong. Shout out din pala kay Sir Willie Mendoza. Hello po, Sir Willie. Hello, Sir Willie. Kay Ninong Leng, pagaling po kayo. Ano kay Tatay Leng? Pagaling kayo pa. Magaling po kayo. Say hello to Billy. Ninong yan. Sir Malabo na Glenn daw yung Hernandez. right. Ano kayo? Parang ahas, oh. Parang balat ahas. Na yan. Ganyan talaga yan pag ganyan yung masipag ang tinaw. Oo.
Kaya yung masipag. Kaya ayaw naman yun. Kaya ayaw niya hawakan na. Pangkod. Magastos pang tuwa, sabi niya. Sabi Ilang niya, buwan yan? Ante, pag nakaupo. Hindi po kaya niya nang mag-upo. Kaya niya lang magaganon lang siya. oo, Oh. Siya nang magpusa. Mga 6 months siguro, sabi. mga 7.5, 8. Kasi pag dinakarga mo na siya ng ganun daw, hindi na siya nag-aliyad. Nababalance ko na rin. Para kasi pag di naman, parang mabali yung mga kanya. Yan mo, hinahawakan niya nga eh. Ay ka kay Burnok. Kay Burnok. Hello, Kuya Bernok. Kuya. Oh. Kay dun sa Ay, ang siya. kaya. Mas Ate siya. Hello, Aden Bernok. Ading Burnok o si Ading Tanggol. Ang pangalan daw ng palayaw daw ng anak natin ay Burnok. Burnok! Burnok! Alam ko sinong Burnok. Burnok? Inaisip ko eh, sabi ko Burnok Ismael. Sabi ko sino eh. See you soon, baby Burnok. See you soon, baby Burnok. Tubig. Tubig. Yun. Rivera? De. Rivera. Pinagkukursin, pinag-dry ng mga lalat. Ako nga dito, lagi dito. Oh, sa labi. Diyos ko. Relax ang hangin. Pero kagabi kainit na naman. Hindi niya ikon eh. No more na? No more. Hello po sa ating 61,000 viewers. Mga sandok. Kasi, Isang asukal yung ilagayan ka? dalawa yun po. Isa lang. Matamis na. Puro na. Puro na daw. Yan. Puro na lang ako kay Tignan natin guys yung ating niluluto. Ay, malaki. Yummy. Guys, parang di mag-git yung saging. Yung sandok ante ay. Opo, halos magkaparehas lang sila ng dilis, magkapatid. Yung Lokoy at dilis. Sulong-sulo ni Masarap po yun pang agahan, lalo na yung aming binilad. Sarap isaw-saw sa kamatis. Piling na sa sinihan. Piling na sa sinihan. Sikuya tayo. Ay, susan, bilis na pangpanggan. Sarap ang lumutay. Gumawa ba kayo ng bagoong na lupoy? Hindi po, kasi mas ganda po kapag may ano sana, may halong isdang pampangger, yung kulay pula. Ayun kasi ang mas maganda gawing ano bagoong. Kasi pag purong lupoy lang, ano, hindi siya maitim, ay anong maitim yung kwan niya. Oo, mas masarap kasi pag mapula yung bagoong. Yung lupoy kasi maitim. Hindi pala dyan ang asukalan, te? Pag ginawa mong bagoong. Yan, sarap naman. Sarap ng merienda namin. Merienda namin yan, manguha ng Honeybee. pulot. Oh, gondo-gondo naman. Oh. Gondo-gondo naman ang aming bebe yan. Yan oh. Magkamukha sila ni Lola Ligaya oh. Oh no. Oh, lamang lang sa kulay siyan yan ah. Ah. Kulang lang sa paligo si Lola Ayang. Oy. Oy. 2 times a day ang tinaw. Yeah. Sa Tiligaya guys, parang dalaga. Mas ano pa siya. Palaki na ng ano mo oh. Halata na. Mahiyain. Ipa, ano pa yun sa, hindi ba? Mahiyain si Tita Legs.
Dito, scan mismo sa ano. Nagainom ka man ng gamot. Ba't nagalaki? 2 years pa daw yan bago matanggal. 2 years? Yan, kung mapapansin yung mga ka-dragon, lumalaki yung leg natin. Ganun na. Galabas yung May dragon. ano siya, thyroid. Yung ano ba yan, hyper, hypo? Hyper. Hyper? Hyper yung sa labas. Yung lumalaki. Yung hypo yung nasa loob. Ilog din naman yan. Yung dito bang, yung parang ganun kay ate, hypo. Magabaliktad kami. Ang bawal sa hyper, mga seafood naman. Si ate, ano, kailangan naman marami. Seafood naman sa kanya. Dapat siya, ay sa kanya pwede ang seafood. Dapat ano. Dag. Mabilis yung naglaki. Mag-ano pa yung mata mo dyan, yung ganun, no? Maglaba. Eh, pag naglabas na yung mata ko, guys, alam niyo. Hello, yang see you soon. Yan. Si Tita, ano, Beta. Oh, yan na, ganood. Kita Burnok. Kamusta na kay Barnok? Boy ba, anak? Baka nakabili ka na ng mga Boy ka damit, daw ah. yan, oh. Oh, ganda-ganda Ganda ng hikaw ko. Nakalipeng. Girl po siya, Sir Delio. Boy o girl. Yes po, ka Ben Abad. Tingin-tingin din. Tingin-tingin din. Napanood nyo po pala. Drink ng water, tama na. Ano ka na, tatlo ka na. Busog na. Burnok ah. Si Burnok daw ah. Gusto mo tanggol? O si Balong? Si Toto? Anong gusto mo? Tanggol na lang. Bawa. May nakaka na. Sino? May tanggol ng pangalan. Sino? Anak niya. Hindi. Anak niya, tanggol, di ba? Anak din ni, oo. Anak din ni Yung anak na natin sa Etanggo. Anak lalaki? Oo. Ay, di tanggol lang, te. Uli, meron na ba? Pag babae, bubbles. Ay, Te. lalaki? Umukang. Mukong. Mukong na lang, te. May mukang na raw pala sila. Ayaw niya na ng mukang. Si mukong na Mamaya, lang. yung unggoy palang ginatawag. Kaya nga. Wala ka nang magawa kapag na-aliasan na siyang Burnok. Burnok na. Ba't sino nagpalyas? Kasi Kaya. si ate Kay ay Binbin sa... yata eh. Ay, ate ano? Irene. Irene. Burnok. Kay Binbin yata nagsabi. Ewan ko. Ate Irene. Buti na lang si Yang Yang maganda. Si Little Burnok. Yang Yang. Ah. Kaya See you nga po soon, eh. Little Burnok. Sabi niyo mong asar pa itong mga. Ang bilis talaga ng panahon. Nasubaybayan ko kayo mula ng pandemic. Ngayon, may anak May dragon na na. agad. May Ngayon, Dragon malaki Balls na agad ang anak na isa. Kaya nga po eh, magsi 6 months na agad. Sa susunod, may habulin na kami. Magbili ka nga doon ng suka. Hugas Yan ka ng yan. plato. Tapos yan magdabog-dabog. Parang si Tita Peng. Ano pa yan? Kalayo-layo. Di ba, Yang Yang na? Imbis na magbili sa tindahan, magdaan muna dyan sa plaza maglaro. Sino pa naman ang pinakabata yun ang nauutosan? Talaga. Yang Yang, no? Kulong ka na lang sa kwarto. May upa. Sabihin mo, may lagay. May pamasahe. Pero si Mami kasi hindi pa binili lahat sa bayan eh. Yang. Miss you, Potpot. Tahiram si Yan. Iwan mo na dito sa Manila. Oy. Si Ate Joanne. Hello, Ate Madonna. Hindi pwede. Hello kay tita. 6 months na ako. Gawa ka na rin ng girl. Kamo. Gawa ka na lang tita ng girl. Tayo natin. Katakot maglapit kay Yang Yang, oh. Kagigil na eh. Dito kay Yang Yang, oh. Tago kahiya maglapit ng kwan. Samba ka pala bukas na. Hindi nga aga. Magising ng maaga, matulog ng maaga. Tingnan niyo to, oh. Hilaw. Ikaw nga.
Hindi yung pagkain. Ilaw, sabi mo, dali. Ay! Ah! Hindi, salita. Na, Magkuha ako ng lagayan natin ng kon. kaya dilaan niya. Ng saging. Ay! Ng merienda natin. Ay! Ay! Ito na lang yan. Dami. Pwede ba ga? Dessert? Ikaw yang mag-ulam ka ng ganyan? Abutin mo. Ginagawa niya. Peekaboo! Yang, peekaboo! Wag si Wata. Yan kami magsain. May kain. Ewan ko sa akin kung nagsaing na. Sabi ni. Sabi nga, magkuha na naman daw eh. Sige, wala yung may-ari doon. Kung yung kakuha. Doon. Yan o. Ate Tintin. Ah, sorry. Sa aming bunga. Ano ito, nagkulo na? Bukas na kayo bukas. Mga ano pa siguro. Agad-agad. 14. Siguro. Hindi ko alam kung kailan. Yang luwas ka na raw bukas yang. Tama Sabihin ba? lang nila kung magluwas kayo. Sabihin nila kung magluwas kayo. Yang. Sana kapag yung opera ni ate para ano. Mga nun. Yang. Hindi pwede. Baka maikon dito oh. Hello po sa ating 79 viewers. Yan. Hello po. Hello po si Yang ginatignan Antay-antay yung lang kayo plato. sa aming niluto. Patatakamin namin kayo sa aming ginataang saba. Ginataang saba ng pasien. Yan. Sa mga hindi pa nakatikim, try nyo yun guys. Sobrang sarap. Nantik. Peekaboo! Diyan kay. Peekaboo! Kaya na si mama. Peekaboo! Peekaboo! Lakad na ikaw, lakad. Lakad na daw. Anong Lakad lakad? na. Halika na. Thank you po, Kaben Abad. Ay, marunong. Napanood Malapit niyo ka yan. po Lakad ang na. Lakad na. Ay, sus. Punta naman sa ulam. Executive News. Kabigat niya kabigat. Bilis na. Hello, Boss Leo TV. Hello Good po. morning. Hello po. Lakad na ikaw yan. Lakad na Lakad ikaw. dito, dali, lakad. Punta daw kay mami. Kaya nga nakating kayo doon. Yan yan. Lakad daw. Yan. Ayun, marunong Oy. Marunong Ay. Ay. Wala ka na, dali. Lakad. Hindi naman dito. Kaya nakating ka yan. Yan. Lakad, Go, lakad. Lakad. Ay, sis. Dali naman ang baby. Oh. Balik. Galing na maghakbang Yeah, good morning din, Sir Rodelio Mahusa. Good morning po. Good morning po. Ay, kaya hindi nakakagiti ito. Nagasupport. Ano magagawa mo dyan? Nagatanggal. Nagatanggal na naman. Kaya hindi siya nakakakuha. Ginagawa ka na naman dyan ng tiya. May ginagawang kababalagan na naman sa Antiligaya. Nag-transform na naman. Pero nakangiti na. Nakakatawa na ng malakas. Kanina nakagat Hindi, na. kahit yung taas lang mo na ginapang mo. Bagay mo ngayon. Bagay niya, nakapustiso na. Yung taas. Para kang 63 years. Pero pag parehas, Pag yung may baba na daw, nang gigigil na siya. nanggigigil na galit eh. Palagi nakaganon eh. Ay, parang sa kapal ko kasi dito. Kaya, paano? Hindi maganyan yung lagi ko. Oo, lagi yan. Parang lagi ko yung Makasursurot daw sa Antiligaya. Hindi. At gusto niya raw Kasi tignan si Ate mga Risa. nasa Teresa. Hindi ako magsama. Ingat po kayo, Sir Norberto Perez. Sa inyong Ingat po kayo dyan. Siya daw palit kay Aton Sam. Ba't di ba magsama sa Sam? Ewan. Parang gusto niya magsama yata. Parang ayaw. Yan, shout out kay Sir Alan Beray from New Jersey. Hello po. Hello po, Sir Alan. Kamusta na Ba't po? di Rayman? Po. Ikaw man daw.
Ingat po, lo. Kung sasama daw si Balong sa exam yan. Ay, nabigla na siya. Ay, nagbigla na. Ano, dalaga na. Kaya lang. Maglagoy ka po lang. Inantay lang nagdusi talaga nung panang na. Alam mo, mama, kung nag-uwi ako. Sabi niya. Buti hindi siya natakot nung una kasi Kabutin ko ngayon. Ay, mabaya. nahiya. Oo. Nagbaya ako ang lumlumag. Yung dati promise sa bahay. Nagpantulay ng pinagpila. Awam mo. Di malamig ka tumalang may gala. Pakita na. Teman-teman. Lagi lang. Ano pala yung ako? Lagi lang. Yan, good morning po. Good morning, watching from Australia and from Korea. Yan, hello po. Good morning din po. Good Good morning sa po morning. dyan sa Australia. Mainit po bang panahon dyan or malamig? Mainit po. Ewan ko sa'yo. sa'yo. Meron te? Kunti lang. Pa-shoutout po kay David, aka Waray. Yan. Hello sa'yo, David. Hello po. Yan, pinapa-shoutout ni Sir Michael Balbo. David Waray. Hello po. Ala, nahirita naman yung mukha. Na. Ala. Uy, ano yun? And thank you po, Ma'am Korea. Thank you so much po. Kung umiyak, may camera be. May camera be. Hala ka, sige, iyak Sige, ka. marinig ka ng iyak mo dyan. Paluin ka ni, ano, Hindi ka lang Ginugayam. mahiya sa mga Oo, paluin ka nung Baby Hindi ka ka. mahiya kay Lola. Gutom na yan. Gutom na naman ikaw? Tapos mo lang naman Wala. Peekaboo. Si Pikabu ah. Ay, peekaboo. Ay, gusto niya talaga, oh. Hindi. Milk? Australia. Yeah, gusto niya talaga kunin. Parang nagaputs ka. Sino po yung puwet? Wait lang, wait lang. Nag-utot kanina eh. Milk na? Milk. Thank you so much po ulit, Ma'am Priya. Thank you so much po. God bless you more po. Ingat po kayo dyan sa Australia. Nakatingin naman sa asukal. Siyang-yang. Kay AJ. Kaya hindi daw po nagluto, sabi ni Waran. Baka mo nga mo ng tayo, ko lang ng milk ko. Balik ka na naman kay Lula. Balik na naman kay Lola. Huwag ako ng milk. Pero baby ni Maoy. Maoy, kinain niya na, oy. Nagugutom. Sino ka nakalalat ka, hindi ko lang naroon. Makakon pa naman din yan. Hindi ko nga na matanda dyan eh. Aray! Ganyan. Lakad na, lakad na. Lakad na, lakad na. Lakad na, Walking, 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 walking. Hop, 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 Agad. hop, hop, hop. Running, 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 running. Now we stop. Now we stop. Stop! Walking, walking, walking na. Walking, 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 walking. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Si Miss Rachel ito. Gusto niya talaga ng Bakag. ganun daw uli. Walking, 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 walking. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Running, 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 running. Now we stop. Now we stop. Bakag. Nagkakita kita dapan mo ka. Naglalapad. Yan, shout out po kay Mami Mirna Carrion. Hello po. Mami Hello Mirna. po. Naglaway na siyang yang. Tulog na. Ay, hindi na. Ay, ito na, ito na, ito na. Yay! Wow! Wow! Ah! Ayun na, yung gatas. Ayun na Ayun yung gatas na gatas. yang. Ayun na si mama, oh. Ayun na. Yun, ang gatas ni Ayun na mama. Ang kantay.
Bako lang yung ulo ng tayo. Pasilip ko ulit sa inyo sa ang aming niluluto. Ay, Sa yung ating... tawa-tawa eh. Yan. Yan mo naman kung gaano kasarap. Dagdagan ulo para mag-chew. Dami rin pala eh. Waki, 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 waki. Waki, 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 waki. Ah, kainin mo na lang yung book ni Mama. Oy, mag-thank you ka. Thank you pa. Sa pa-sticker pa. Eh, dede. Si Didi ah. Si Didi naman yung batang yan ah. Ah. Kabigat-bigat ko na eh. Taka mo magdede. Tapos mo lang magmerienda eh. Yan, shout out kay Tyler Ford Manalang. May itim na naman. Yan yan, cute. Sana all na lang, my baby girl. Yan. Thank you po, Ma'am Sia. Thank you po. Thank you so much. Thank you po. 6 months ko po. Bukas, thank you so much. Lagi mo si Papa mo. Pinatay mo na lang? Naumakan. Anong pinanood mo lang? Robot-robot. Transformer. Natapos mo? Maganda lang yung kuwan. Kailan na. Mas mahilig sa mga ganun. Hindi mo nga ano. Gusto niya yung may mga Tagalog na suwaha. Tapos nagtatakbong naman. Okay, Aray, si Daddy! Hindi pa tinulungan. Si daddy niya pala eh. Nag-shopping eh. Nag-shopping pala ng kanyang handa bukas eh. No? Ayun na yung lumpiang rapper. Pagmuta mo yung binibig na, baka dalawa. Katurturog sa nimanen. Ganyan ang kwan ng bata. Dede, tulog. Dede, tulog. Dede, tulog. Si Daddy oh, yun na yung kasalubong. Salubong pinapay. Kasalubong niya Mari lang din. Maritime. Daddy oh. Meron pa doon? Yan, shout out kay Sir Joel Diaz from Saudi Arabia. Hello po. Hello po. Pinapasok ako sa Sydney. Iba sila, pinapasok mo yun. Kainit. Yung pan. Yung araw. Ano daw? Pinapasok sa? Kahit may gamit. Di ba hindi na? Paano ko bayaw nila doon? Kasi baka na-choice siya. Kaya maganda kayo nagsamra ay nagsamra na. Siyempre, baka kuat. Ready po ako dito. Hindi may pasok. Ba't bawal sa Robinson Dan? Bakit daw? Baka mag-con ka daw. Nakaw? Mag-shiplifting. Ano yun? Baka magnakaw ka. Shifting siya. Baka mag-lifting shift. Mag-shiplifting. Ano na nga yun? Ano na ngayon? Chocolate. Yun. Wrong grammar. Eh, ano, long, mag-thank you ka kay
Ayun pala yung gustong-gusto ng Tiligaya eh. Magpunta kay Kwan. Kay sa Pilipina Hindi, rin. may tumatawag Oo, kasi. yun ang gusto ko eh. Hindi, wala na. Magpunta raw sila. Kaya magsama si Balong. May tumatawag po kasi. Thank you, Manong. Ingat kayo dyan. Regards sa kay Nanay Kuring. Ano ba tayo magluwa? Tawag niya. Bukas na daw, no? Sabi ni Tita Isa mo. Thank you, shout out at ang anak at habi ko, Agbuy-Buya Damot, DJ and David Rose. Yan, shout out sa inyo, DJ and David Rose. Yan, ingat kayo palagi. Hello po. Kay Sir, sino po yung husband niyo dito? Si Sir DJ or David Rose? Ay, si DJ, Sir DJ. Ahas ba niya? Na. Yan, shout out sa inyo, Rose family. Hello po. Venus Rose. Ayaw na? Ano mo water? Gusto niya naman Yung water. Ilan ang mangga? Ako ka doon, kila ano? Ate Tintin. Lagay dyan yung tapong mo na doon. Ay, itubo mo para sa sunod magpan yan. Dugo na. Doon lang Dugo oh. na. Para hindi na tayo makihingi-hingi. Yung pie. Hi mga kakabsat, DFL from Lovey Dabi Official. Hello po. Hello po. Ba't ka na ba? Kamusta, kamusta? Yan, pinapalambot na lang namin yung saba. Malambot na rin yun eh. Ay, pinapakuluan na lang. Yan, pinapakuluan na lang namin. Tapos kakain na tayo. Buluin mo muna. Ay, pakuluin pa. Ano yung lang sabihin mo? Hello po. Ingat po kayo dyan. Kamu din eh. Thank you po kay Gayem. Thank you po Sir Gayem. Sabi ni Gayem niyo na pera kay Papa. Pa-birthday po. Dahil po dyan, may nabili po kaming lupoy. Dahil po dyan, makakaluwas daw si Balong. Makakasama. Pero ano pang luwas. Yay! Si Yang Yang makakaluwas sa si Yang Yang. First time yung magluwas. Baka magmawi ikaw sa barko ano pa man, Ikot. Kamo, ito yan nakatayo lang nga. Dahil naulaw ka. Para ba't na mahihilod din yung kwam? Nanay. Yung nanay. Sabi ko kung kasama si Unsang, may kasama akong ano. Chaparamba. Ay, o si Peng, di ba nahihilo? Siya Tiligay do Paramba. Ayun eh. Ah, pabalik sa Tiligaya. Sino taga-ba? Ay! Ikaw, ano yan yan? Anong Walang anong naiman entry si mo? Mabel. Ano yan yan? Akong nag-aalaga sa barko. Sila hilong-hilo. Kahit sa sasakyan, hindi nahihilo yan. Wala. Kaya lang mga nagpaparinig. Lahat na sila hindi na nahilo. kahit wala kayong mga hilo. Basta maiwan talaga kayo. Maiwan na si Yang Yang. Walang tagalaga sa barko. Ano yang Yang? Wala magpakain kay Mokang. Yan mo si Mama Unsang. Saglit lang naman kami doon, 1 week lang. Kasi nga, si Ate Irene ay pauwi din. Ang Tiligay nag-contra 3 weeks. May may sibuyas, magtagal ka tinda. Parang hindi naniniwala sa Tiligaya. And thank you po, Lovey Dabi, sa panonood. Thank you so much po. Ayos na ikaw Ika doon kay Ate Tintin. Hindi, may ano kasi rin ako. May appointment. Ay, Wala sila may appointment. Kung wala akong appointment sa DFA, Mag-renew po kasi siya ng passport kasi expired na yung passport niya, guys. hindi ako magsama sa ano. Okay. Gusto ko magpunta ng Korea. Korea, hanapin yung boyfriend mo. Ha? Magbalik ka na Hanapin niya na naman. yung boyfriend niya. Hanapin ko yung doon eh. Uwi ka man. Nag-uwi ka naman kasi. At makasurot ka na natin na doon. Talaga daw At makasursurot. idawang ako Nalakay. Bakit? Nabasatan. Nabakitan, nabalasang. Oh, Philippine Arena lang. Ginag-joke lang. Si Balong lang daw kasi maglaro daw siya doon. Kaya hindi siya makalaro sa district. Ayan na yung kanya. Ano yan?
Sa Philippine Arena daw sila maglaro. Ako ilang beses na ako nakapunta doon. Dalawa. Wala. Yan, shout out po sa Makaspak family dyan sa Bulacan. Yan. Ingat po kayo dyan, Ma'am Charlie Makaspak. Panoorin mo na lang sa video. Tapos si Ate Aisa, kaya Manood na lang ako sa kwan, cellphone, Di ba may appointment ka rin, ante? Arena. Wala man Pagkain kami, kayo wala man bukas. kami gawin doon. Magpa-check up, magsama ka magpa-check up. si Ate Irene magpa-opera. Kanya-kanya sila ng kwan. Mag-alaga lang kami. May talagang ikon niya. Kaboring doon. Ayaw ko magtagal doon. Kaboring talaga sa Manila. Lalo pa wala kang pera. Hindi ka makagalag. Girabantayan mo na lang Hindi ka doon. makagalag. Mag-gabi, Ayaw mag-umaga, ko mag-gabi, pera. mag-umaga. Lalo pa wala kang pera, kaboring ha. Hindi ka makalis. May gusto kong bilhin Hanggang doon ka lang sa may kuhan. sa may gate nila. Pang sayo nga yan. Tama lang. Tama lang yan, wag masyadong matamis. Para hindi makon. Yan. Baitan. May kaguro. Kaya nga. Ayun, marami na ng apoy. Tignan mo ako, magpuna. Tanggalin mo yung takip niya pa, baka magtibo. Ayan. Yan nga. Tama na. Huwag ka. Magbayog yung ano eh, yung mama mo yan. Ay, tikman ko nga. Hindi ko pa natikman yan eh. Ako, tikman ko lang. Isang kutsara na lang. Kahiyaan ba sila? Hindi ko pa natikman ito. Yan, yan. Yan. Yan, yan. Utak ng bibi. Lagyan ko ng gatas. Gatas na. Yung saging. Galit naman ang bibi ko. Bakit? Ano yun? Hindi ako nagtitlo. Baka daw may kulang. Tama lang yung sabaw niya. Yung Huwag yung masang-samihan. Malambot naman na yung saging. Hindi, pagbutom kasi, kama ko ligta. Ako rin pa daw. Sa gitna pa lang siya nagaganon. Tapan mo eh. Sabi niyo. Engari munding. Yan, shout out po kay Mami Mary Mahal at kay yan. Mahal. Ante, mag-shout out na ako. Sorry. Yan, shout out po kay Mami Mary at kay Daddy Santos Almario from Toronto, Canada. Ayan, nanonood daw sila. Ayan, thank you Hello so po. much po. Thank you so Mother much po. Mary and Daddy Santos. Ingat po kayo dyan. Ingat po kayo dyan, Almario family. Ay, si Kono po. Ang siswerte daw po lang nasabi ng Tiligaya. Hindi mo alam yung iba gusto buhay probinsya. Ikaw naman gusto mo sa abroad. Gusto mo mag-abroad ka din? Baka doon kay Gayam. Gayam, kunin mo daw si Enrique. Sante pasing daw kay Kwan. Mag-migrate daw sila dyan sa Kay Sir Willie. Alexa, open the light. Ano ba sa'yo? Ano ba sa'yo? Gusto. si No. No. Yung sila Kwan, no? Nakapanood ba yun? Si Gavin, no? Di ba ganun din? Ilocano man si Sir Gayin, de. Grabe yung mga Kwan na yun, no? Mga ilang minutes pa lang pala natin na ng Kwan. Na. Nagtae yata siya niya na. Oo eh. Kahirap niyang ilabas. Yan, pasensya na po. Medyo natagalan yung ating pagpapakulo. Nilagyan pa namin ng uling. Ate, yung mukha niya, na sa mukha. Katiya niyang daw ng haratilis. Punasan mo yung mukha niya, ate.
Kasama na rin sa tita. At magsigain na tayo. Eh, pwede na rin namin itong tanangaliang. Dog, tawagin mo si tatay mo magkain dito. Luto na. Wow! Ito na. Sarap. Ang sarap mga ka-dragon. Look. Merienda na. Hindi masarap. Oh, pasok. Ay, pasok. Lagyan na. Dog, tawagin mo si papa mo. Magmerienda na. Magmerienda na. Kain na kasi. Oh. Merienda na. Magmerienda si daddy. Mangan tayo mga ka-dragon. Kain ng kanin. Oh. Magkon na lang kayo. Mag-refill. Sa atin na lang. Ay, may ulam pala doon. Jollywing. Jolly-wing. Ay, nagdali. Gusto ko yung giniling nila dun. Tunan kayo. Wala, nakalimutan ko lang dyan ng kamuti. May kamuti pala. Nag-take out ko sa sabaw niya. Ayaw naman sa bago ng baka. Ayaw ito. Ante, nakalimutan ko lang dyan ng kamuti. Ano? Yung saging? Bawal saging sa'yo. Nahirapan kang magsakti. Merienda tayo guys. Ay, mga ka-dragon. Ante, ligaya. Nag-comment si Manong Junior, sabi niya, kamusta na daw yung kabidyo call mong foreigner? Si Ronaldo yun. Niloko pa nila ako kaya. Sa'yo, Ping, ay. Anak ko tuturin, hindi rin pala. Pero kung totoo mo sa Ah, hindi ah. Billionaire po yun. Paano kung masumbatan ni Walang kwan. walang mansaw? Billionaire yun. Sino Si ba yun? Ronaldo. Football player yun. Pinakauna. Ay, napanood ko na. Ay. Merienda tayo. Ay, Gasa mo yun. ako. Baso tayo. Mga Kain po tayo, mga ka-dragon. Nagkape na tayo. Nagkape ni papa mo lang yun. ang sarap. Ano oras ka pala? Kamis pa lang pa. Kamay. Ano oras na Peng? 11:25. Hindi na rin pala ito yung pangalan. Walang. Uwi pa kayo, kadami kayo. Bigyan ko lang si papa. Ako ka doon sa doon. Doon kilate. Ito, long. Basang na lang. Yung sa may ano. Pero ikaw din nagkain dyan. Kaya kailan nyo ng halaya. Ako man ang ano dito. Sarap ng sabaw. Wait lang, kain na ako. Ang mga pwedeng gatan, guys. Yung ano, bayabas. Pwede din. Yung hinog na bayabas. Pero masisarap yung sabi. Pero the best talaga, saba.
Sino na pang nakatikim ng ganito sa inyo? Hindi naman masyado matamis. Kain? Kain? No. No. Hindi pwede po. Nahirapan ka na naman. May gata yan. Sarap. Sarap. Sabaw pa lang yun. Sabaw pa lang, ulam na. Yan na ba yan? Walang kitalat. Yan ako, dami-dami pa. Bigyan ko lang ng plato. Dala mo dun sa... Wala, yun. Sarap pa. Kauyang yan, hindi nagkain, nagmerienda. Hindi nagmerienda si daddy mo. Ilang ano? Kinuha mo? Ilan? Dati. Dalawa. Okay. Okay, malit kinuha mo. Malit nga. Hindi ka malit? Think. Wala tandaan lang ako nila. Ha? Kasi ilang rapper ko. Think na may Kung yung think. malitan May think and may pink promise. daw ang nakadikit. Malay ko kung malaki na. Kasi pink yung birthday. Wali ka na. Kain? Mamaya na lang. Hindi pa ako nagkakahaya. Yan, shout out po kay Ma'am Erlinda Ba't mo yan ang tayo mo? Dugay. Hello po. Hello po. Hello po. Kamusta po, Ma'am Erlinda? Ay, Orlando pala. Erlinda. Dito ka lang, oh. Para makita yung subo mo. Kung paano yung masarap. Parang kape lang naman. Sa mga kaapad nilante, eh. And shout out kay Sir Rocky Quintanilla. Talagang ginagawa ko ng init. Sarap tong kamuti. Ay, matamis ang kamote. Ano pa? Ako na. May ulit. Merienda si tita mo. Wait lang po. Kita. Tinawag ko papa niya. Uwian nyo sila. Si Louie pa. Hindi ka makasama sa district net. Ibalik mo sa kamuha. Ay, thank you, Lord. Parang wala naman yung kung basura. Buto na. Nabalak nila na Baka may hapon tayo. Pagkakapaw. Baka mo nagdaan na. hindi yung mga kwan daw, ang ginakwan nila. Yung
Hindi baka mag-uwi kayo ito. Kaya untang ko eh. Hindi pa ano yung ano doon. Hello po, Ma'am Ann Pennington. That's my favorite snack. I love them. Sarap po talaga. Santi Pasing at Santi Ligaya, nakadalawa na. Yan, dami po. Sarap. Matatanda kasi. Yung matamis-tamis na. Gusto nila. Kahit saging ng ulamin ko, may sagay. Pag matanda gusto matamis-tamis ng kinakain. Makuha nyo din eh. Pag Okay lang naman po, Ma'am Ann Pennington. Ano, kain na lang ito si nanay mo. Tingnan mo yung mga matatanda po. Ang gusto nila makainin yung mangga, nalimong, dati. malalapot mo siya yung tinulit ko. Oo nga, lagi daw galuto ng ganyan. Lagyan niya yung pangpalapot. Parang kami natambukan ko. Yung walang bilo-bilo yun. Sabi niya kahit kukunti lang daw na sa atin, ito niya daw. Bayabas pa nga. Sanay kapalit kunti na tape. Tapos kapalit. Parang ano lang siya, bilo-bilo. Ayun mga ka-dragon, bali end na natin ang ating live today. Yan, gusto ko na magpasalamat sa mga nag-send ng sticker kay Ma'am Priya at kay Sir Junior Sapanga at sa inyong lahat na nag-join sa aming live. Yan, thank you so much po mga ka-dragon. I love you. Bye po. Bye! Sana makapasyal ako dyan pag magbakasyon ako sa Pinas. Yan, welcome po kayo. Message niyo lang kami, Ma'am Janeline Korea. Pwede bang dalhin niyo po si Lenin? Di ba nasa Korea po kayo? Opo, yun Pasupot sa may po si kwan. Lenin. Sino sa iyo? Yung pinanood ko, ano ba yun? Business proposal, sino ba yun? Si Anyosop. Anyosop ba yan? Yan. Yung one daw kay Kwan. Kay tayo. Magsugot po kayo ng mga upa. Magdala kayo ng mga Pwede upa. pong dalhin nyo dito yung buong EXO. Pinaypin. Typin kay. Ba? Wala naman po. Ano lang. Sa screen lang siguro po yan naman. Sa personal, hindi po blooming. Agard. Hindi. Yan. Thank you so much. Gayam, thank you so much. Thank you so much po, Sir Gayen. Bye po. Sa inyong lahat, thank you so much. We love you guys. Kalimutan na